ika nga si Sandra naglaag-laag. Karon akong kuyog akong auntie para mulaag mi diri sa different islands diri sa Oslo. Ang first stop kay Covid Oya, unya malo ni sa lain mga islands. Wala mininaog o sakay-sakay lang sa mga boat, no namang tripping karong adlaw. Inig sunod, laag sa tanong na ako sa mga islands. Pero karong adlaw, kay sakay-sakay lang sa boat. Say hi, auntie. Hi. Asa ta karon, auntie? So after we nag-start, then we go to Victoria. Mm. Pero after that, di ba, daghan bang ano? Sa Dagang pang Langoya na. natakaroon there is after picture. Appreciate ninyo ang mga lain-laing dagway sa boat na ay kinaraan. Tapos naas ay bagong style. Pero masika na mga kinaraan na boat. Kuan na sila, mabiyahe sad na sila for tourist kuan. Mga tourist boat nga lang dagway. Balik sa kuan first kay sa Hobedaya. Ako ni siyang auntie dire nasa Oslo ng Kuyo. Covid area. Ano siya ang Covid area? Diba nice kaayo? Pero sa pagkakaroon dili kami mula ang kaya kung auntie di kay siya kung lakaw-lakaw. So next na lang ta mula ang na. Pero nice kaayo ang Covid area. Pero palang ganitaan nice. Ano ba yan? Yan. Okay. Morning first stop.
Nilinis tayo sa diri. Next guy, live area. Live area. First, balik. Yan natin. Sala ko lang sila. May chocolate. Pangalan na diri ay Lind West. Lind Island East. Kung sa English pa. Lind Island East. You know, nice ka. Nice kay diha sa. May daghang birds. Kita mo sa birds. May daghang birds dito. Pangan sa island kay Lind Island, eastern part sa Lind Island. Nice kayo, diba?
Tigres ko. Kaya ang Pero dugay na hindi nga naman na 2012. 2012, dugay na ka. Ang name na rin na place kay Lindaya West. English, Lynn Island West. Western parts of Lynn Island. Lindaya West. English, Lynn Island West. Ang ilong. Lynn Island West. Part yapon sila sa ocean.
kay Knock Coleman. Knock Coleman.